Let's go. Gusto yung mainit, mainit. Tama lang ba yung dami ng masay dish? Opo. Medyo lata. Baka madami. Kaya nyo yung ubusin. Ma'am, paano yung tsura nun? Nasa gitna yung itlog. Rice muna, rice. Tapos paligiran nyo ng side dish, tapos yung sauce. Gitna. Kaso walang ano, Ano? wala tayong kape. Huwag na. Gusto mo ba yung star? Rice. Dapat doon na lang kaya piso mo guys. Doon na lang sa matigas. Ay, wala ko na yung isa. Mainit naman pala. Kaya naman. Kailangan ko pa i-shape, katagulo din naman. Walang kailangan sa design siya. Oo nga. Ba't biglang every Tuesday may ano? It's lunch time. Lagyan mo sa rin tapos sa... Oo. Sarap, lato na. Side dish ba? Ikaw ba? Nasaan ka? Kasama yung beef. Let's Ayan o, meron pang video. Nalagyan ko sana ng mic eh. wow. Sir Mark, gabi ko na. Hello, kahit tayo. Happy family. Yung kanin ito dito sa kabilang sabi. Oo nga. Ano yun? Ito na lang, ma'am. Ow! Kanin. Itlog. Delete ko na lang naman yung Akala ko nalisik. Sir Mark, Kain pa tayo. Para sa'yo talaga yan. sabi ko hindi mainit. Ay, walang serving spoon. Ay, nako. Kanya-kanya naman, hindi naman natin nakain sa dyan. Tapos dahil pa naman ako magbuka. Yay! Sige ko ano ng pagkain. Ayaw mo na mabas. Hindi. Kaya naman pang bukas. Ito nga! Kami na ma'am. Yung mga ano, May magaling dyan, ma'am. yung mga magagaling dyan. Marunong ka. Ay, Ikaw, sir. Sa iba. Ikaw, oh. Sabi mo. KJ? Mrs. AJ. Alam ko talaga binibig ka. Sakit! Tingnan mo, tingnan mo. Ala. Malipit na. Saan yung maanghang dito? Ay, yung hindi pala. Yung hindi, yung konti. Ay! Ako baka mahang nakuha ni Mark. Ma'am. Mom, ano mo namang... Ano po? Balik. Kasi naging deserve nga. Doon pa lang mag-start. Sarap yung rice ako. Yung isang mga. Ano? Daya, ikot ka dito. Kaya, may beef, may egg. Oo, yung... Daya, ikot Daya. ka daw. Okay. Yung kimchi. Ay, nandito nakikita ko sa video ni Kuya. Ay, si Mark ang perfect. Tsaka si Love. Perfect. Wow. Match. Picture na. Kasi na. May award yan. Ano award? Gagawa ulit. Galing mo talaga. Ikaw ba nang gigitata na kami dun sa pantry? Yung pala yung price mo. Ulitin natin. Sige, kayo muna. Tiyan, dami mo dami.
Hindi ano yung crunchy kasi ayaw sumabit sa. Halata ko ano yung gusto ko sa akin, hindi ko gusto eh. Maraming meat kasi hindi ko sa meat. Kasi ito iwasan yung mga tapos sa table na mag-iit. Kaya mansan yung Eh kasi ano kasi chef, hindi mo kayo Ubusan ako ng space sa beef. gusto ko to. Yung matitira sa akin. Okay, ubusin na natin. Pwede naman mag-second round. Marami pa. Wala nang hiya-hiya. Opo. Sara talaga yan sa Lovely. Didesign mo latakpan ng buong itlog. masira tuloy. Kaya na sabi ko parang mali. Ano ka ng beef? Ano sa'yo, sir? Hindi. Ay, naku, hindi siya mga Ikaw mo ba muna, Mark? Hindi siya gano'n pa. Gawa ka rito, kasali ka rito. Pangalat yan, ah. Yes, ma'am. Naamang din. Open ko. Hindi naman naamang yan. Silo mo lang, ma. Ay, halo na. Yes, Kayo yung picture mo. Ang picture mo na. Oy! Ayan yung phone. Takpa ng buong itlog eh. Kailangan ba rin siya pa? Na lang, di. Hindi na maka... Hindi na matawag. Ako ng kimchi. Kaya pa. Okay, pwede na tayo kumuha ng bonchan. Ano ito? Chan-chan. Ano to? Wala sa bigyan. Right. Hindi naman Okay, ang dami. ko na yung egg. Simple pa lang egg. Gawin natin ito sa finger. Wala lang pala. Bilang pala yung egg. Ewan nga pala. Ilan yung sasama, ano? Ilan dalaga? 10 lang. Ay, teka po. Wait lang ako. Kaya kayo Kasi maging 2-7. Georgie, baka gusto mo sumama sa nagpihata. Okay lang ba? Tama yung last. Ikaw, baka gusto mo sumama. Baka bago pinisip mo ka. Okay lang ba? Okay lang, ma'am. Ang sarap ng kimchi. Walang pwede ko din ilagay. Pwede ng chopstick to. Pwedeng gamitin. Pwedeng gamitin. Try ko. Nagabang ko lang ha. Ahang pala yung... Para ano to? Umito. Ito yung sabi ni Berna, 2.7 daw po tayong sampo. Tapos, kapag daw gusto nyo magdagdag po tayo, may dadagdag daw tayo. Ay, iyahanap niya tayo ng mga kasama. Gusto niyo lang may kasama. Okay lang. Sabi, Ay, makamura. sabi ni Berna, pag daw 3 yung dinagdag, Kain. ilan po gusto niyo yung Ala! dinagdag? Kung tagal. Mami nang dadagdag. Ayan. Ako rin eh. Nag-uusap na ako. May sindi, madami. Sobrang anghang ba? Sobrang anghang siya. Baka lang ng konti. Hindi ma'am. Nalagyan niya nung pwede natin gamitin ito sa mga susunod. Baka bumaba yung level mo.
Wala, namumula na si Sir Mark. Oh? Nilagay na si RT na si Lian. Nakatodo na yung... Hindi na lang aircon niya. Kain ka pala? Sir Mark, yung itlog parang yung, ito yung nalag... Sa parang mabili. Wala na ka tayong ba yan? Yes, ma'am. Kuya Johan, ang pangalan ng vlog mo. Ako na hindi ka pa lang... Oo, nakikita ko. Kain. Ali mo ito doon. Yan. Bukas? Ano ba? May happy hour. Ano? Grabe wallet na lang. Kung ano, unlimited yung cocktail nila doon. Delay. Sabi ko na. Maalala ko. Ano sila sa... Umuusok pala. Umuusok pa. 11:30 daw. Ano na eh. Umuusok na. Nandun sila sa taas mismo sa may... Nakabayo nga eh. Oo, nasa kabayo siya picture. Going na ba? And this is the... Kasi sa kanila, kasi may actual video talaga, no? Yung paano daw umakyat ko. Yung mga bata pa sila kasama. Hindi nyo yun. Yung aso, no? Tumawid talaga sa dagat. Ay, sa Ligaw lake. lang. Dali sa... Lake, Dali sa... nasa lubong silang lumalangoy na aso eh. Ano, yung stick niya, ano? Start yan. Sabi na aso. Nung napakarami dito, hindi ganyan. Eh, Pakwento nyo. yung pusa naman. Ay, man ang pusa sa Wala ang pusa. Yung pusa. Sige, sige, mag-tikit pala kayo ng Ano? Sabi mo na. Pala mo na ako kaya. O, ilan daw ba? So, saan ko muna? Saan ko muna? Akala ko ba mag-invite? Papaalam mo na kayo, no? Ah, okay. Pero ibig sabihin pag Hindi ko north ilan yung tayo, sasama. okay tayo. Di ba may beach naman sa ano? May beach? Sa... Beach lahat yun. naman kasi may 4 finger na may finger. Five. Yung 5 finger. Ayun, may finger. Beach, no? Yes, sir. Ano? Sabi ni Berna, malayo-layo naman sila, ma'am, pero sige, hindi ako update ulit po. At tingnan natin ma'am yung ano, yung nasa ito. Level 4 pa rin po. Dahil na post ko yung 4 pa din po. Pero tinatanong ko sa inyo. Pero Doon pa kayo malayo. sa ano eh, sa Malayo naman po. Eh, pero yung mga gamit na natin, dahil natin yung mga sino yung shirt sa ano, sino yung kilala ng natin. Rings, parengke, ang meron na pwede lang sa pwede natin. Wala po nag-learn ng Stay pa nyo. Saan mo ito? Oo. Kumain ko pa yung iba, may bukangin na. Kasi nahuli ako doon eh. Nanain ko yung bukangin. Smell time ba? Pagsipaan mo. Huwag lang yung siomay, yung nag-inutuloy siya. Siomay nun? Kalamang Sabi mo. niya, ay nako. Wala na. Halo-halo naman. Ganun Kaya ka talaga. nahuhuli eh. Matawa lang sa LG. Matawa ka. Hindi na makausap kay Henry. Kimchi fried rice. Sorry ma'am. Tayo muna sa labas. Sige, ma'am, pass. Diba, lunch? Isa sa May rice pa, diba? May bigas pa. Dagdagan na lang. Mga 3 block. Gata? Marami pa naman yung rice. Gata? Tapos, Baka?
outsider in case the way sumama. Ano tinatanong ikaw okay lang? Wala pa ako tanong ng tanong noon. Kasama ako sa nagtanong. Sir, 10 tayo. 10 tayo. Ilan po ang gusto pwede nyo idagdag? Hindi kung may susumama pa, tanong na natin. Dalawa. Dalawa. Kapag sino ba, baka naman siya tumasikip. Ilan ba yung Mga 10 tayo? ganyan ba mag-drive kay Lovely? Wala nga tayo. Wala nga. Ano? Ano yan? Wala kang katawan. Taga pa ni Lovely na doon. Oh, dapat ganun daw kay Lovely, pero kung malalaking katawan. Lulusog lang. Kung yung size na hinahanap nyo, tatlo kayo namin, hindi din ako. Wala isang lugar. Sorry, kita. Hindi ka talaga nang umuli. Kahit hindi ko kilala na may power. May pangalan ko yun. May pang 7. May pang 7? May pang 7 pa? Yari. Nagtawa mo yung tag-chat. Natawa ko yung 7. Alam, nalakaw. Hanggang ako sa buwan. Nabilang. Ang ganda mo na yung tanong. Grabe ka makatawa. Ay, kahit hindi ko alam na tawa. Kasi kung number yan natin yung alert level, yung kasapan, yung 3 fingers, yung 5 fingers, Ano nyo na lahat? baka nag-add yung sa naging 7. Ano, 4, at saka Ang yung ganda pala kausap ni Sir kung alin mo ang usapang Ganyan kayo po, gusto ko. tapos kung ilan yung kasama, pinag-uusapan kasi yung numbers yung kalito. Ay, siyempre. Please, Sir Park. Sir Park. Kumain ka na? 7? Ay, sorry. 4? Kumain ka na? Sure. Iba ko po next week. The whole week? Sila ni Herdy sa salon. Yes po. Wala naman ma'am. Wala ka Pili naman, ko lang. Opo. Ayusin ko na bago ako malis. Oo, si Sarah ang hawak na. Nakaulit? Nakaw? Yes ma'am. Si Sarah ang hawak na. Ang masarap doon. Lagyan natin yun ng ano. Out? Basta nga ito ang design.